one that feareth God and escheweth evil. But Job, nakaramdam po, itong binasa po natin, salita po ito ni Job. Salita po nito ni Job. So, there was a time, have you been in a situation, mga kapatid, that you didn't feel that the Holy Spirit is moving in your spirit, and you didn't hear God speaking in your ear, and you didn't sense God at work in your surrounding, at maging hindi mo naramdaman ang kamay ng Diyos ay nandoon sa ginagawa mo. Anybody listening to me? Now, maaaring kung hindi mo nararamdaman, alam ko yung iba sa inyo, natutuwa pa kayo sa ngayon. May pakiramdam pa kayo na halos ayaw niyong bitawan at tuwang-tuwa pa kayo sa nararamdaman niyo ngayon. Kung hindi niyo man nararamdaman ito, mga kapatid, maaaring ngayon ay talagang, nakita niyo habang nagbabasa kayo ng Bible, parang ang feeling niyo, ang Diyos ang nakikipag-usap sa inyo, at pag nananalangin kayo, parang nandyan lang ang Diyos sa tapat ninyo. Pag pumunta kayo sa church, ang feeling ninyo, kayo ang pinakang spiritual. At in fact, ang totoo niyan, may feeling kayo na kayong parang pag fourth person sa Trinity, and sa sobrang kabanalan yun. Sa sobrang kabanalan. But sa sobrang pagka-close ninyo sa ng Panginoon. Matinding pagka-close ng Panginoon yan, ano? Pagka-close niyo sa Panginoon, pakiramdam mo ikaw pang fourth sa Trinity. But there are some of us na alam niyo po, mga kapatid, at nararamdaman po ninyo kung paano mapalayo sa Panginoon. Ano ang pakiramdam ng isang tao na parang hindi ka na kinakausap ng Panginoon? You don't feel like God, like God is speaking to you, or you don't feel God like you want to. May mga pakiramdam po tayo na parang bang gusto kong maramdaman ang Diyos, parang hindi ko nararamdaman ang Diyos. And then, parang gusto kong makita ang Diyos, pero parang hindi ko na makita ang Diyos sa buhay ko ngayon. Hindi ko na ngayon mapakinggan ang tinig ng Diyos. Kaninang umaga, binanggit ko po ito sa inyo, mga kapatid. 400 years. 400 silent years. Ang Panginoon, I think that was Saturday night. Sinabi ko po yan sa mga taong kinakausap ko rito. Imagine ang Diyos, ay silent ang Diyos. Walang prophet, wala kang tinig, not until na ang Panginoon ay ipinanganak. And so, hindi lamang po yan, halos hindi na pa marinig ang tinig ng Diyos na dati-rati nararamdaman po natin na ang halos araw-araw nararamdaman natin ang presensya ng Diyos, halos nakikita natin ng Diyos, halos nararamdaman natin ang kamay ng Diyos sa buhay po natin. But to be honest with you, there are some of us who are sitting in this auditorium tonight with your favorite clothes, in your favorite spot, with your big Bibles, and you are there sitting in this auditorium, but the truth of the matter is you're just going through the motion. Alam natin kung paano maupo dyan, na parang walang nangyayari sa buhay natin. Pero alam po natin, mga kapatid, na ilang araw na, ilang linggo na parang nadarama natin na wala tayong, hindi natin maramdaman ang Diyos sa buhay natin, hindi natin mapakinggan ang tinig ng Diyos, hindi natin makita ang trabaho ng Diyos sa buhay natin. But some, alam nyo kung paano gawin yan. Sumasabay na lamang po tayo sa agos, mga kapatid. Nakaupo tayo dyan sa dati nating inuupuan. Now, do you understand? Na nakasuot tayo ng damit na pang church. Dala rin natin ang ating Biblia. Nakatingin tayo pag nandito, pag nagsasalita na rito. Pero alam nyo, ang sarili ninyo, na kayo malayo sa Panginoon. You haven't heard God for a week. You haven't heard God for a month. Wala na. You see that? And you don't even know kung paano kayo nakarating sa ganyang klase ng sitwasyon. Alam nyo, kaya ko po dinala mensaheng ito, mga kapatid, para maging maliwanag po sa atin na huwag nating pababayaan
ang ating Kristiyanong buhay at bawat pangyayari sa buhay natin dapat bibigyan po natin ng pansin. Lagi nating isasama ang Diyos sa bawat pangyayari sa buhay natin. Sapagkat very possible po ito. Very possible po ito. Now, you didn't even know, like what I've said, how you get there into that situation. How you get into that situation. Now, just like Job, tingnan po natin, ang situation ni Job. Sabi ko sa inyo kanina, Job was a great man in God's own eyes. Sapagkat, ang Diyos mismo ang nag-describe kung sino si Job. And then, makikita po natin, he was a perfect man, an upright man, a man that feared God and eschewed evil. And Job walked with God, and he lived closely with God. Job maintained a good testimony for God, a good example for each of us. Kung titignan po natin ang buhay ni Job, napakaganda pong halimbawa. But at the end of all those, or all that he has gone through Job, that all he has got in his life, mga kapatid, then Job in chapter 23 cried out. And in verse number 3, bakit ganito ang sigaw ni Job? The one that feared God, a man that is upright, perfect, one that is avoiding sin, and one day he cried out. Ano po ang sigaw niya? Oh, that I knew where I might find him. Sana alam ko kung nasaan at saan ko siya masusumpungan. Saan ko siya mararamdaman. Saan ko siya makikita. See, ano ang naramdaman ni Job? Akalain mo kung paano describe siya ng Panginoon, pero naramdaman niya ang ganitong klaseng pakiramdam. Are you with me? Job was simply saying, I just want to feel God. I just want to talk to God. I just want to hear God. So many things ang dumaan po sa buhay ni Job. At nung napansin niya yung mga buhay na yun, you understand, alam po natin kung paano nagsimula. Nawala yung kanyang mga hayop, nawala yung kanyang mga ari-arian, nawala po yung kanyang pamilya, nawala mismo ang asawa niya, nawala ang kanyang kalusugan. Ibig sabihin, kapatid, sino ang hindi o sa atin magtutuon ng pansin doon? And for that, so many things happen in his life. Kapatid, hindi niya na ho maramdaman ang Diyos sa buhay niya. Hindi niya na maramdaman, hindi niya na marinig. Gumising na lamang siya sa isang umaga, mga kapatid, na parang siya'y malayo na sa Diyos at disconnected na sa Diyos. Hindi niya na masense. There was a time na hindi niya na masense ang Diyos, hindi niya na makita ang Diyos, hindi niya na marinig ang Diyos, hindi niya na maramdaman ang Diyos. Kaya ang sigaw niya, oh, how I wish I could find Him right now. How I wish na maramdaman ko ang Diyos right now. I know that God is real. I just can perceive Him. You understand that? Na bawat punto por punto naunawaan ng Diyos, naunawaan ni Job ang Diyos. But this time, he cannot perceive Him. He knew that God is real. Ladies and gentlemen, tonight, nais ko po sabihin po sa inyo, totoo po ang Diyos. Buhay ang Diyos. May mga pagkakataon sa buhay natin na katulad ni Job, na maaaring hindi po natin maramdaman, hindi po natin katulad nung bago tayong naligtas. Oh, how I wish every one of us will wish na sana maramdaman natin ang Diyos na katulad ng pakiramdam natin nung bago po tayong maligtas. Sana marinig natin ang Diyos na katulad ng kung paano natin naririnig ang Diyos nung tayo'y bagong naligtas. Sana namumuhay tayo na kasama ng Diyos na nararamdaman natin, na napakasaya natin, na katulad ng bago tayong naligtas. But honestly, if you are honest tonight, we feel astray. Parang nagising tayo na malayo na tayo sa Diyos at disconnected na tayo sa Diyos. And we're sitting in this auditorium tonight because we understand
that we just need to be here. Kailangan lang tayo. Ito na yung lagi natin ginagawa eh. Pero kapatid, aminin natin. Aminin natin. Sa gabing ito, para gumaling po tayo. Malayo. Naririnig mo pa ba ang tinig ng Diyos? Nararamdaman mo pa ba ang Diyos sa mga ginagawa, ang kamay ng Diyos sa mga ginagawa mo? Is there a blessing? May blessing pa ba ang Diyos doon sa mga ginagawa po natin? You see, I know God is real, but I just can't perceive Him. I know God is in the throne, but I just can't behold Him. I know God is still His hand on me, but I just can't feel Him the way I want to. So what's the question here? Listen to me now. Everybody, get ready for this. The question here is not about the reality of God, but the intimacy of God. God is real, but we just can't feel Him. We just can't see Him. We just can't hear Him. We're gone. We're gone. Yan ang sabi ng Biblia. In the book of Isaiah, in the book of Romans, you can find the same way, the same thing. Lumayo po ang tao sa Diyos. Lumayo. Ang Diyos po ay hindi lumalayo. Kailanman ang Diyos ay hindi lumalayo. Just to understand the attributes of God, mga kapatid, mauunawaan na po natin na ang Diyos ay hindi lumalayo sa tao. The very fact that God created man and that God saw the need of the man, and the Bible says, and God saw the need of Adam, and from Adam He took one rib and created another one. A woman. Why? Because it is not good. God saw that it is not good for a man to be alone. Look at the intimacy. Nakikita niyo po ba kung gaano ka-intimate, mga kapatid, ang Diyos natin na sinasamahan si Adan at si Eva doon sa garden? Pero tignan niyo po from the very first story of man. Sino ho ang lumayo? Tao. Walang record sa Biblia na ang Diyos ang lumayo. And just to understand the attributes of man, the attributes of God, kapatid, mauunawaan nyo na ang Diyos ay hindi ho lumalayo sa tao. So it's not the question of reality, about the reality of God, but it is the question of the intimacy with God. So intimacy, kapatid, is not God's problem. It is your problem and my problem. It is your problem and not my problem. It is your problem and my problem and not God's problem. Bakit po? Ang Diyos ay napaka-dear niya po. For God so loved the world in the first place. At yung pagmamahal ng Diyos, that is exactly what John said. An eternal love. Everlasting love. Yan po ang pagmamahal na hindi nagbabago. Kung minahal ka ng Diyos nung ikay makasalanan pa, ang Diyos kaya ay magbabago nung inilagdas ka na ng Panginoon doon sa impyerno. God will never change. So the intimacy. And our problem is we get too much going on in our life. What is that? We keep ourselves busy. Now, do you wonder sometimes why your computer or your phone ay nagahang sometimes or most of the time? Bakit nagahang po yung telepono po ninyo at yung computer ninyo? Dahilan sa napakarami ng apps. Applications. Napakarami na po kayong inilalagay.
Napakarami na. Meron ng Telegram, may Viber, meron pang Facebook, meron pang Messenger, meron pang Ordinary, meron pa, marami pa. Meron pang, ano yun, phone, maraming. Kaya minsan naghahang na po. Marami pang mga laro, marami pang nakalagay dyan na video, X-rated, for adults only. You know, and napakarami na kayong nilagay, kaya naghahang. Kaya minsan, sasabihin nyo, pag tumawag si Mrs., naghahang. Bakit? Pinununan ninyo na hindi naman para kay Mrs. Pagpatungkol na sa pamilya ninyo, naghahang na yung cellphone ninyo. Bakit? Kargado na hindi naman para sa pamilya. Now, do you understand that? Now, nauunawaan niyo po ba, mga kapatid, na may mga pagkakataon na kaya ho tayo na di-disconnect sa Diyos sapagkat masyado tayong busy na hindi naman para sa Diyos. Nawawala na po tayo sa Diyos sapagkat may programa tayo na hindi naman para sa Diyos. Now, I hope you're getting the point and you're following me. Sometimes, we make ourselves busy. Sinasadya natin maging busy tayo because most of the time, nandito po sa isipan natin, we feel important when we are busy. Ang tawag po namin doon, ang tawag ko doon personally ay nagbibisi-bisihan. Pero ang sinasabi ko, maging sa mga kamanggagawa ko, ano ang relasyon ng ginagawa mo sa iyong panawagan? Everybody listening to me? Now listen to me now. Para mabuksan lamang po ang lahat. Kung ikay nagsuko ng buhay sa Panginoon, yung bang ginagawa mo ngayon na kinabibisihan mo ngayon, may kinalaman yan sa panawagan sa iyo ng Panginoon. Come on, shout it, shout it. In fact, that is the very thing nakakapagtaka, mga kapatid, kung sino pa yung umiyak, lumuhod, at halos gabi-gabi lumulod sa harapan ng Panginoon, siya pa yung umaalis sa Panginoon at may pakiramdam na hindi niya na maramdaman ng Panginoon. Why? Naghahang yung computer mo. Naghahang yung puso mo. Naghahang yung iyong relasyon sa Panginoon. Why? Because you put too much in your life and you have so much going on in your life that you don't need. Alam ko, lahat halos po tayo dito magtataka. Bakit ang isang choir member ay mag-quit sa pag-awit niya sa choir? Bakit ang isang Sunday school teacher ay mag-quit sa pagtuturo sa Sunday school? Bakit ang musician ay mag-quit sa pagtutugtog ng kanyang musical instrument? Bakit ang isang usher ay mag-quit sa pagiging usher? Bakit ang isang security ay mag-quit sa pagsisecure? Bakit yung mga may ginagawa sa gawain ng Panginoon na sana sila'y natutuwa at maging malapit sa Panginoon, sila pa yung napapalayo sa Panginoon, and before you know it, they are living a life that is abominable before God. Why is this happening? Because your phone is hanging. Your computer, your heart is hanging because you put a lot of things in it. Yeah. Kapatid, bakit naghahang ang asawang lalaki sa asawang babae? Bakit napuputol ang inyong sweet relationship? Samantalang nung kinasal kayo, ang ganda ng pangako nyo sa harapan ng ministro, ng pastor, at sa harapan ng Diyos. At ipinapangako nyo pa, alam nyo pag nanalangin tayo rito, ipinapangako nyo pa na sinasabi nyo sa Panginoon, Panginoon, huwag nyong pahintulutan na ang dyablo ay pumagitna at magkaroon ng puwang para sirain ang aming relasyon. At ako rin po, do you understand? It's not a traditional cry. It's not a traditional tears na bumabagsak sa aking
mukha, mga kapatid. Na habang nananalangin ako, nakaluhod kami, tatlo dyan, nananalangin ako. Alam niyo, ang napipicture ko, ang diablo na una gustong sirain at gibain, ang tahanan naman na ito na itinayo ng Panginoon, sapagkat ang dalawang ito ay nangangako sa Diyos na sila'y tatayo ng isang godly home. And yet, the devil is right there, trying to destroy that godly home, trying to hinder both of them to build a godly home. That's why ako po'y naiiyak. Ako naman sa isang bagay natutuwa sapagkat meron na namang magtatayo ng isang godly home. Pero alam ko ang diablo nandyan. Sabi ko, Panginoon, huwag niyo pong pahintulutan. Huwag niyo pong pahintulutan. Now, do you understand? Bakit nagkakaroon po, mga kapatid, ng disconnection sa loob ng pamilya? Because you are putting too much load in you that your family don't need. Let me ask you a question, fathers. Yung ginagawa mo ngayon, o alin sa mga activities mo ngayon, ang hindi naman kailangan sa pamilya mo? Or, magbilang ka lamang, ilan sa mga activities mo ngayon? Everybody heads up, fathers. Heads up. Look at this way. Look at this way. It's not time to pray. Mamaya na kayo mag-pray. Yumuyuko kayo eh. Magbilang kayo ngayon ng mga activities ninyo na talagang kailangan lang ng inyong pamilya. Alright? Magbilang din kayo, mga asawang babae, ng mga activities nyo ngayon na talagang kailangan din ng inyong pamilya. Yung kailangan lang. Huwag yung pang sarili ninyo na kayo lang makikinabang. There should not be a mindset, even thinking, kapatid, sa loob ng pamilya ninyo na para sa iyong sarili lang. Listen to me, wala na hong isa, wala na hong nagsusolo doon. Tandaan nyo, kayo yung dalawang magkaiba ng isipan na pinagsama ng Diyos. Dapat yung kaisipan ng babae, kaisipan ng lalaki, kaisipan ng lalaki, kaisipan ng babae. Alright? Alin yung naiisip ninyo na hindi naman kapaki-pakinabang sa inyong pamilya? That is the very thing that will destroy and disconnect you from your family. You understand that? Mga kapatid, bakit ganyan ang feeling natin sa loob ng simbahan? Pumunta tayo dito para mag-celebrate na parang ipapakita natin na may ginagawa ang Diyos sa buhay natin, pero pumupunta tayo dito na parang walang ginawa ang Panginoon sa buhay natin. May I tell you tonight, brethren, na huwag mo nang hintayin na mahulog pa ang bituin at masalo mo at sasabihin mo, itong ginawa ng Panginoon sa buhay ko. No! The fact that you can still breathe right now, that you still have breath, and you can still stand, and you have a good health right now, that's a blessing, and that's the evidence that God is still alive and working in you. You know what? Ang mali na lang sana mga kapatid na huwag na nating isipin. Kinakailangan ko magkaroon ng maraming position, maraming trabaho, sapagkat ako ang kikilalanin na importante sa ministering ito. No way. No way. Sometimes, ginagawa natin ng busy ang sarili natin para magmukhang importante tayo. Forget it. Forget it. Alright? Ano ngayon ang dapat natin gawin? Let me just give you two things and I'm done. Alright? One is, we must learn to say no. Kapatid, kung yan ang magpapalayo sa iyo sa Panginoon at hindi naman yan magpapalapit sa iyo sa Panginoon, maging gaano man yan kalapit sa iyo, maging kapatiran mo man yan sa laman, o sasabihin mo matagal mo ng kaibigan, kung yan ang magpapatay ng pandinig mo, ng iyong senses sa Diyos, ng inyong panlasa sa Diyos, ng inyong pananaw sa visions na ibibigay sa iyo ng Diyos, then learn to say no! No! Minsan, kapatid, ang problema natin, magaling tayo mag-entertain ng hindi naman natin kailangan.
Because ayaw natin ng may kaaway tayo, ayaw natin ng may nabibigo, ayaw natin ng may sasaktan tayo. It doesn't matter, mga kapatid. But kinakailangan tayo magsabi ng no when it is no, and yes when it is yes. When it's time to say no, learn to say no. Kahit na po sino yan. Kahit na yan sabihin mo, makinig kayo ng mabuti, mga kapatid. Sasabihin ko lamang po sa inyo ito. Minsan ang problema ng mag-asawa, walang-wala ng pera, pero humingi yung kanilang kamag-anak, hindi mapahindian. Para sa anak na sana nila yon, para sa may gagastuhan ng ganon. Kaya minsan naman yung iba, hindi makapag-declare ng kanilang income sa kanilang asawa kasi alam nila, nagtatabi sila ng pera para sa kamag-anakan nila. Kapatid, malaking kasalanan po yan. May pamilya ka na binigay sa iyo ng Panginoon. You have to focus yourself first to your family. Wala akong masama na magbibigay ka sa iba, pero siguraduhin mo muna na ikaw ay marunong ka na mag-manage sa iyong pamilya. Huwag mong ibibigay sa iba ang hindi naman tinalaga ng Diyos na para sa kanila. See that? Now, listen. We have to learn to say no. It is very important. That two letters, brethren, is very important. No. No. Kapag alam mo na ikaw ay mapapalayo sa Panginoon, na hindi mo na mararamdaman ng Panginoon, say, no, no, no. Kahit nagaano pa, kahit na sabihin mong pera pa ang kapalit niyan, kahit na ang kapalit pa niyan ay iyong kaibigan, matagal na matalik mong kaibigan, say, no! No! Naalala niyo po si Samson? Ano naging problema ni Samson? Puro yes. Kaya maging yung kanyang si Delilah, alam niyo mga kapatid, ito yung nalulungkot po ako. Pagka kayo mga lumaki na rito sa simbahan at alam niyo na ang prinsipyo ng Biblia, it's not my principle. I'm just helping you. Kayo mga kabataan, tinutulungan ko kayo. Ha? Hindi ko ito prinsipyo. Salita ng Diyos ang sinusunod natin. Yung gumawa ng langit at lupa, kapatid, magkakamali kaya ito pagdating sa pag-aasawa? Sa pagpipili ng pag-aasawa? You see, saan nagkamali si Solomon? Saan nagkamali si David? Saan nagkasala si Abraham? Si Solomon, the wisest man on earth. Saan siya nagkamali? Sa pagpili ng hindi niya dapat piliin. That's why he conclude, I found more bitter than death. The what? The woman. Ito yung sinasabi. Minsan kasi, ang mga babae, tumitingin lagi sa itsura. Pero pag sinasabi ko sa inyo, mga lalaki rin, tumitingin din sa itsura, wala naman hong masama. Kasi lahat tayo gusto makapag-asawa ng may itsura. Pero alalahanin nyo, ano kaya ang itsura niyang pag nagalit? Yung maputi na yan, putla yan. Yung mata na yan na parang cute, manlilisik yan. See? Yung malambing na pananalita na yan, matitigas yan pag minura ka na yan. Wala namang mura na malambot. Now, you understand what I'm talking about? Kapatid, learn to say no. That's discipline. We call it discipline. Sa panahon na kinakailangan, pipiliin natin ang ating mga pangasawa, kapatid. Now, listen to me now. This church still believed, and we do not believe. We believe sa tamang panahon ng panliligaw at hindi tayo naniniwala sa long engagement. Kung talagang gusto mo na mag-asawa, manligaw ka na. Pero kung hindi ka pa naman mag-aasawa, huwag ka muna manligaw. Hindi mo pa kaya eh. Hindi ka pa naman pala mag-aasawa. Ba't manliligaw ka? Para sabihin lang na may boyfriend ka o may girlfriend ka? Ano yun? Pan-display? Di-display mo muna? O magkikilalan muna kayo kung siya ay mabait? Ipapakita ba sa iyo na siya ay salbahe? No way!
Now listen, learn to say no when it's time to say no. Lastly, learn to be disconnected with unimportant figures or personalities. Learn to disconnect. Lahat, mag-personality man yan, o figure man yan, maging bagay man yan, o tao man yan, kapatid. Kapag kaalam na natin na kinakailangan, listen to me now, ilan po sa atin mga kapatid, na nagsasara, ilan sa atin dito nagsasara tayo ng cellphone sa gabi? Or ilan sa atin ngayon ang natutulog tayo, nakatabi natin ang cellphone? Ang nakakalungkot nito, mga kapatid, sa mga mag-asawa, mas malapit pa sa mukha mo yung cellphone kaysa sa mukha ng misis mo. Come on now. Pag ginising kayo ng asawa ninyo, matagal kayong magising, pero pag nag-ring yung cellphone ninyo, mabilis kayong bumabangon. Come on now. Pagka may tawag ang cellphone nyo, nababangon kayo, gumagalaw kayo, nagmamadali kayo magbihis, nagmamadali kayo makipag-usap, kahit hindi kayo kumakain, nakakaalis kayo. Bakit? Dahil lang sa cellphone. Pero yung misis nyo, ilang beses kayo sinabihan, pa, kain muna kayo, kain ka muna bago umalis. Nagmamadali ako ngayon. Nawalan ka na ng oras, you know what? Dinidisconnect mo ang iyong sarili sa tamang personality. Now, same thing with God. Most of the time, nadidisconnect tayo sa Diyos at naikukonect natin ang ating sarili sa hindi tamang tao, tamang personality at tamang bagay. Now, do you wonder now kung bakit dumarating sa atin sa punto, kapatid, na nagiging busy tayo sa hindi naman natin kailangan sa ministry at mauupo na lamang po tayo dyan sa upuan sapagkat alam nyo, Sunday night, kinakailan, nasa church ako, Wednesday night, nasa church ako, Sunday night, morning, nasa church ako, dapat makinig ako kay pastor. But you know what? Ang totoo niyan, hindi mo na maramdaman ang kamay ng Diyos sa mga ginagawa mo. Hindi mo na maramdaman ang Diyos na nakikinig pa sa iyo. Hindi mo na maramdaman na ang Diyos ay hindi mo na halos makita ang Diyos. Kapatid, alam natin kung gaano kasaya ang maging close sa Diyos. Gaano kasaya yung alam mo maglilinggo pa lamang, grabe nagka-excitedan mo. Alam mo, sana linggo na. Huwag nang patagalin itong Sabado ng gabi. Sana ang gusto mo mangyari, konti na lang, maiksi na lamang. Pero mga kapatid, kung pag-aaralan niyo po ang katuruan ng Biblia, ang katuruan, particular because Jew is the model here. The Jews, God's people, they are the model. It should be. Dapat sila po ang model, kapatid. Now, tingnan niyo mabuti. Para hindi tayo maging busy. Look, tingnan niyo, pagka busy tayo ng Sabado ng hapon, anong mga activities natin ng Sabado? Pinagod natin ang buong sarili natin ng Sabado. Kaya linggo, buong Sabado ng linggo, halos madaling araw na tayo pupunta sa bed, late na tayo nagigising, kaya hindi na natin pinapansin kung anong oras tayo pupunta ng simbahan. Ano ang pinauhuli natin? Yung simbahan. Listen, you are here to worship God. How can anybody come to the church and worship God? Nawala tayo doon sa commitment ng oras natin na pag-worship natin sa Diyos. How can you worship God? Pag-aralan niyo po kung bakit may Sabbath day. What is Sabbath day? Worship day? No. Diyan nagkamali ang mga Seventh-day Adventist. Sabbath day is not a worship day. It is a what? Rest day. Why? Because before you worship God, God gave you the time to rest so that when you come and worship God, you can worship Him boldly, clearly, openly, and joyfully. Hindi ka mag-worship sa Diyos na parang makikita ka ng katabi mo, Kapatid, nauunawaan niyo ba ang kalagayan niyo kung ano ang ipinapakita niyo sa katabi ninyo? Na parang wala kayong ganang makinig ng salita ng Diyos. Yung iba nananadya pa yan. Pagka medyo tinatamaan sila, magpapakita nga.
Is that the kind of life that you want your children to see? What kind of example you are setting for your family? Huh? Nagsiset ba tayo ng example sa atin? Listen to me now. Huwag kayong magtaka kung ang mga anak nyo ay matabang sa salita ng Diyos. Huwag kayong magtaka kung ang mga anak ninyo ay pag pumasok sa simbahan walang respeto sa loob ng simbahan. Susuot sila ng damit na gusto nila, magsusuklay sila ng buhok ng gusto nila, mauupo sila kung saan nila gusto, lalabas sila kung kailan nila gusto lumabas, wala silang pakialam at walang respeto sa house of God. Why is that? Sapagkat yun po ang nakita sa atin. Ngayon, nagtataka tayo kung bakit may mga young people na ganyan. Ako po, sa totoo lang, sa itsura, sa ugali ng mga young people ngayon, na halos hindi na ho pakialaman ng mga magulang, pero nadadala natin na simbahan. Alam nyo, kayong mga pasaway dito, mga young people, hindi ako nalulungkot sa inyo. Hindi ako nagagalit sa inyo. Naaasar ako. Pero, ito ang ibig ko sabihin, iba yung galit sa kaasar. Ang asar ay bunga ng kinikilos niyong pangkasalukuyan. Ang galit ay may ugat. Alright? Bakit ako naasar? Ang nakikita ko, yung itsura ng mga parents ninyo na pinabayaan kayo sa bahay ninyo. Yeah. Yeah. Makinig kayo ng mabuti. Whether we admit this or not, our parents, some of our parents, created a society that is against and rebellious against God. Hindi ho ang Diyos ang nag-create niyan. Mga parents na pinabayaan nila ang kanilang mga anak na hindi makakilala sa totoong Diyos. Do you understand, parents? And I praise God tonight that you are here tonight. Do you understand what we are creating right now? We are creating a godly society. That's right. Kaya nga po, ganito na lamang ako katapang, kahit na minsan kayo ay nagsasawa na at na-use na kayo, nasasanay na kayo, na lakasan man dito, ganyan lang si pastor, hindi man niyang galit. Tuloy na naman, inom na naman, bulakbul na naman, kalokohan na naman. But you know what, one day, all of us, tandaan niyo po ito, sunod-sunod po yung preaching ko. Sa umaga, nakita niyo na po, the omniscience God, the omniscient God, sana the omnipresent God, and then the omnipotent God, and lastly, the judgment of God. Now listen to me now. For 4 Sundays, I'm going to preach that message. Listen, what I'm trying to tell you right now is, one day, sige lang, patuloy ka magmatigas sa harapan ng Panginoon. Ayaw mong mag-disconnect sa dapat mong i-disconnect. Huh? Now, do you understand that that is exactly what the world is doing right now? You remember Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, pinagpapalitan ang kanilang pangalan. Alam mo kung bakit, anong gustong gawin ng mga Babylonians? Binigyan sila ng Babylonians ng pangalan na naayon sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Alam niyo kung bakit? Sapagkat dinidisconnect nila, yung totoong pangalan nila, lahat po yun ay may El, na tumutukoy po sa Diyos ng Israel. And the Babylonians are trying to disconnect them from their God. You understand why Daniel, hindi siya pumayag na hindi siya manalangin, bagamat pinagbawalan siyang manalangin sa totoong Diyos, at sa halip na nalangin pa siya, binuksan niya ang isang bintana na nakadireksyon doon sa Jerusalem, because Jerusalem was the center of worship before. And he was simply saying, you cannot stop me for praying to my God and the God of Israel right here. Why? Because hindi ho pumayag si Daniel na ma-disconnect siya sa kanyang Diyos, at hindi rin siya papayag na hindi siya ma-disconnect. O hindi pumayag si Daniel na ma-disconnect sa kanyang Diyos, at hindi rin siya papayag na siya ma-connect sa ibang Diyos. Kapatid, ngayong gabi, ano yung pakiramdam po natin
Huwag ho tayong, maging honest po tayo ngayon sa gabing ito. Nakaupo tayo sa upuan ng simbahan na ito na pag-aari ng Diyos. Upuan po yan ng Diyos. Pag-aari po yan ng Diyos. Nasimbahan tayo ngayon na pag-aari ng Diyos. Nasa katawan po tayo ngayon na kung saan din nakatira ang Diyos. You understand? The Holy Spirit's right here in this mortal body, brethren. Now, wag ho nating sanayin ang sarili natin na nakaupo lamang po tayo dyan, na sumusunod lamang po tayo sa agos ng ating Kristiyanong buhay. It is always good to remember the time when we got saved, that everything that we do for God is not a pressure, and nobody's pushing us to do that, because we voluntarily doing the best that we can do for God because we have the joy. Wala ho nagpupush sa atin. Kaya walang pressure. Ngayon, kapatid, yung maupo ka na lang sa upuan mo, yung maglagay na lang ng necktie, yung magsuot ka lang na maayos na kasuotan para sa Panginoon, ano na ho? Parang pressure na. Nakakapagod na. Kaya napapansin niyo po ba, yung mga nagbabackslide na ayaw ituwid ang sarili na sa Panginoon? Ayaw na. Dating nakikita niyo na maayos ang kasuotan, ngayon babalik ng simbahan. Balik sa kung anong itsura nila noong araw. Ain't that sad? Ain't that sad? My question is this. You believe that God is real. But it's not a question of reality. It's a question of intimacy. How is your relationship with God? Is everything still dear to you? All the things of God? Lahat ba ng mga bagay sa Diyos, bagay ng Diyos, na patungkol sa Diyos, ay open pa sa iyo, maayos pa sa iyo, masaya pang tinatanggap? Or ilan kaya ang umaawit sa choir? Na kayo umaawit sa choir kasi nandiyan na kayo noong pa man eh. Ilan nagtuturo sa Sunday school ngayon, mga kapatid, na kayo nagtuturo sa Sunday school sapat, gusto nyo lang ng ministry. Gusto nyo lang ng ministry. Ayaw nyo lang mawala kayo sa church. Kaya gusto nyo lang. Sabi ka ng isang patutuo, kaya nagpapasalamat ako sa aking ministry kasi yung ministry na yan ang pumipigil sa akin para manatili ako sa church. It should be your ministry. It should be your God. Pero pag sinabi mo na yan, nagpapaliwanag lamang ho yan na hindi mo na nararamdaman yung touch ng Diyos. Hindi mo na makita yung presensya ng Diyos. Hindi mo na marinig yung tinig ng Diyos. Tonight, wag po tayong aalis na hindi po tayo nakipag-ayos sa Diyos. It doesn't matter kung sino ka, kung ano man ang kalagayan mo ngayon, kung anong klaseng ministry meron ka, kaya wala ka mong ministry, but you listen to me now. Family, pamilya, kayong mga tatay na head of the family, you try to bring your family tonight in the throne of God. Did you hear me? I said, try to bring your family tonight in the throne of God. Punuin natin ang pulpitong ito, punuin natin. Huwag lamang tayong manatili dyan sa upuan natin. Alam niyo mga kapatid, ang nakakalungkot dito at isang kapahayagan na malayo na tayo sa Panginoon, pag mismong paglapit pa lamang sa altar, tinatamad na tayong lumuhod. Tinatamad na tayong lumuhod. Tinatamad na tayo makipag-usap sa Panginoon. And every time na tayo ay lalapit sa Panginoon, gumagawa tayo ng rason. May mga excuses tayo. Masakit ang tuhod ko. Hindi ako Kapatid, pagka may kasama kayong iba at naglalakad kayo, kahit masakit, sige lang kayo ng sige kasi nahihiya kayo sa kasama ninyo. Bakit sa Panginoon, hindi po tayo nahihiya? Let's get right with God. Ayusin po natin. Makipag-areglo tayo ngayon sa Diyos sa gabing ito. Let's come to God tonight. Shall we all stand, please? Dakilang Diyos, salamat po sa inyong salita. Salamat po
sa salita nyo na nahayag ngayon, pagpalain nyo po ang inyong mga anak. Panginoon, gumawa po kayo sa aming kalagitnaan. Salamat sa pagtrabaho nyo po, Banal na Espiritu, sa aming buhay. Nawa po ang bawat pamilya ngayon ay makipag-uusap po sa inyo. Kausapin niyo po ang bawat isa. Please, nakikiusap po ako sa inyo. Your heads are bowed, your eyes are closed. Kinakausap kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng mensaheng yan. Mga kapatid, kausapin po natin ang Panginoon. Sama natin ang ating pamilya. And let's get right with God. Get right with God.
Dakilang Diyos, marami pong salamat sa inyong salita sa gabing ito. Salamat na siya pong nag-work sa buhay po namin. Pagpalain niyo po, O Diyos, ang lahat ng narinig po namin at patuloy pong gumawa, Panginoon, sa aming kalagitnaan. At siyang pagyayamanin po namin sa aming pamilya, Panginoon. At sa aming individuals, patuloy, Panginoon, na kayo magtrabaho. Salamat po. At umasa po kami na patuloy kayong magbubuhos ng mga pagpapala sa aming isipan, sa aming buhay, Panginoon. Ito po ang aming pasasalamat sa pangalan po ni Jesus. Amen. All right. Thank you. Back to your seats. Well, did you learn something tonight? Amen. Did you get something tonight?